maayong adlaw. Karong adlaw na tay tilawan nga lamian nga. Tadan! Binangkal from Emma's Kitchen. Okay, alright. So, dili ni Emma akong mama. Emma ni nga taga Kugon Pardo. Okay, alright. So, ato ni tilawan yung binangkal. Lami ba ni siya, no? So, tanawan, nindot kayo siya. Oh, packaging. Guwapa kaayo. Oh, ha? Guwapa kaayo. Kaya daghan ni siya sulod. Ato tanawon. Ato maglihan. Mut kayang binangkal. Ay, okay, alright. So, isa, duha, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napu, 11, 12, 13, 14, 15. So, 15 ka buok ka binangkal. Kadaghan. Numot ka ayo ang binangkal ni Ma'am Emma. Hi, Ma'am Emma. Shout out ni Woody. Hi. So, karon tanawa. Mo ni siya ang iyahang binangkal. Okay. So, kaning binangkal, no? Si Buano yun ni siya nga kanang pang snacks gani. Labi na kung alas 9 ginta o alas 3 sapon. Yan, lami ba gini siya parisan? Oh! Soft drinks. Pero, healthy man ta karon. So, parisan lang na ito turmeric. Okay, alright. Or kalamansi. Di malami. Gyapon kayo butang ice nga bugnaw kayo. Okay, alright. So, balik tas binangkal. So, ang binangkal, of course, na siya ay sesame seeds. Okay? So, atong ablihan yang binangkal. Binangkal. Gumo kayo ang yang binangkal. So, maani siya ang susayang binangkal. Okay. Mut. Akong harawan. Ante. May lang kayo. Lahat ako lang ano sa aging ka mabusog. Pio, kaong ka binangkal? Ikaw, Pia. Magbusog ka. Kaya tubig. Tubig, Pia. Please. Tubig, Pia. Katuk ah. Tubig. Dalawin din. Dami. Tayo. Dami. Okay, alright. Tubig. Tukan mo lang. Okay. Alright, so dami kayo ang binangkal ni Emma's Kitchen. Kung ganahan mo ani, tilaw. Order na mo. Na lang ko. Bye.